Hi guys! So welcome back to my channel. Ngayon, papanoorin natin yung video ng nag-unboxing ako ng Ps4 Pro. Hi guys! So welcome back to my channel. And kung bago ka lang sa channel ko, yan, i-hit mo na yung subscribe button dyan sa baba. Yan, yung red na button dyan sa baba. Don't worry, libre yan. Click mo lang, tapos magiging subscribe ang nakalagay dyan. Magic yun. So, for today's vlog, we're going to witness yung unboxing na nangyari doon sa Ps4 Pro na binili ko sa LAZADA. So, without further ado, let us all watch. So, isang malaking shoutout kay Jason na gumawa nung intro na yon. So, kay Jason, hello. Nasaan ka man? And also, shoutout din daw kay tropa nating David Aguirre. Yan. Kay, kay Juliet Dava. Tapos, kay Sir Andrew Claudio. Yan, shoutout sa inyo. Ha! Yan, tsaka kay Asnur Pamalo. Yan, si Asnur meron yung channel. Yan, check nyo na lang. Ilalagay ko yung link sa baba. Subscribe kayo sa kanya. Maganda din yung videos niya. So yun, so panoodin na po natin yung ating unboxing ng Ps4 Pro. Nasa unbox na natin itong nakuha ko sa LAZADA. In-order ko to sa Bigs. Kasi naka-promo pa ngayon yung console. Hanggang May 31. Hirap ba? お前はもう死んでいる。Hirap naman. Ang dami niyang bagong graphics. So may kasama pa siyang 3 na CD. Binigay siya ng Linux 3. Saka visual art. Lagay lang natin dito. So yan, ito na. Dami niyang bubble wrap. So na sige. Hirap eh. Tadan! Ayun. So, yung sa loob nitong box ay another box. Ayan, box na lang. So, ito lang yung box na. Tapos, ito na ata yung final na box. Ayun. So, meron tayong isa, at dalawang controller. Saka meron isang, ay! Nahulog. Okay, isang, ano ba ito? Mono 5. Earphone. Parang monophone. Yan. Okay. Bali, dalawa yung kasamang Ps4. Tapos ito yung
sa power supply, HDMI, tapos charger ng controller. And next, yan. Oh. And we have our... Ay! Nasira agad. Eh wait, meron pa pala siyang laman. Alam nung kalat. So ito yung 15% off review ko. Pag bumili ako sa PlayStation Store. Tapos may manual. Tapos may dalawa siyang free na CD. Yan, yung Last of Us, ipagal. Tapos, ito na yung unit. Yan. May lalagyan ng itlog. Dalawa. And, tada! Boom! O, diba? Ang ganda. Ay, sabihin nyo na ngayon pa lang. Kasi, nakasili siya. Yan. Saksaka. So, ito yung sa Ps4. Pero may binili din ako sa Data Blitz. And, another unboxing. So, nabuksan ko na ito. Nagbili ako sa Data Blitz ng series. So, nagbilis niya doon na ito. So, yun. So, ito. Diba? Safe na safe. Ito na isang Red Redemption 2 tsaka Uncharted. So guys, that's it for this vlog, and I hope na nag-enjoy kayo. And don't forget to like, share, comment, subscribe. And also, pili kayo ng suggestion na gusto nyo laruin ko sa PS4 kasi bala kong gumawa ng gameplay video content dito sa YouTube. So, ito yung mga games ko so far. So, ito yung Last of Us, Remastered, Uncharted 4, Tekken 7, God of War, saka, yeah, Red Dead Redemption 2. So, yun. Yun lang, comment nyo sa baba kung anong gusto nyo taruin ko para ma-video ko, tapos may papanood ko sa inyo paano ko maglaro. So, that's it, and see you sa next vlog. Bye!